Magluluto po tayo ng sinangag. Painitin natin ang kawali. High heat po. Hintayin natin siyang uminit. Then, mantika. Spread natin ito. At unahin natin ang itlog. Haluin nyo lang po. At tatabi lang natin, ilalagay naman natin, isusunod natin ang manok. Lalagyan po natin ng 1 pinch ng salt yung manok. Dahil wala po yung timpla. Kailangan po high heat. Halo lang po ng halo. Makikita nyo. Unti-unti na po naluluto yung manok. Ginamit ko po breast para within 3 to 5 minutes, pwede na po nating isunod ang ibang ingredients. Para healthy po tayo ngayon. Ayan, high heat. Pwede nyo pong i-check yung chicken. Makikita nyo po yung loob. Ayan. Okay na. Susundan na po natin ng sibuyas na puti. At syempre ang carrots. Yung carrots at sibuyas po ay hiniwa na natin ng halos magkakaparehong hiwa po, mga cubes na maliliit. Siyempre, ayaw naman po natin kumain ng malaking carrots sa sinangag, di ba? Dahil ang sinangag is rice, because rice for Filipino is life. Ito all-in-one na po. May ulam na, may kanin pa. Try nyo po ito. Masarap na version po ito ng sinangag. At makikita nyo po, hindi naman kailangan sobrang lumambot ang ating carrots. Para may konting lambot at medyo tama lang. Hindi naman po sobrang tigas ng carrots. Lalagay na po natin ang ano pa ba? Siyempre, ang ating rice. Pwede pong bahaw. Pwede naman pong sa paniniwalang iba, mas maganda yung bahaw. Kaya nga po, sinangag, nag-uumpisa na hindi masayang yung ating mga bahaw. Pero pwede rin naman po na bagong luto. Medyo palamigin nyo lang po kasi madudurog yung rice natin. Sayang, no? Diba? Madudurog po kasi ang rice pag sobrang lambot. Kaya kung gusto nyo po, pwede kayong gumamit ng long grain rice. Masarap yung Japanese rice. Pero dahil Pinoy tayo, any rice. Huwag lang yung may tutong.
Kasi po, pag may tutong, syempre magbabago yung kulay ng ating sinangag. Pero masarap ang tutong. Opo, haluin lang po natin. Hindi natin pwede siyang, dahil ganito lang po yung pan natin, maganda po sana yung mga wok pan ng Japanese. Malalalim na, talagang pang fried rice. At saka mas madali siyang maluto. Ito pong ginamit ko, non-stick. Medyo social. Pero mura lang po yan. Haluin lang po natin para mabalance lang. Wala pa po itong timpla. Kailangan po nating lutuing maayos ang ating fried rice para balance po. Bango. Pag medyo may bubuo, konting press lang po kasi madudurog yung ating kanin. Siyempre naman po, mas maganda bubuo ang ating kanin para medyo yayamanin. Diba? Pag buo ang kanin, yayamanin. Okay. Ngayon, pupunta na tayo sa pagkatapos ng rice, lalagyan na natin siya ng konting salt. Ito ho, pwedeng 2 pinch of salt lang dahil gagamit pa tayo ng ibang ingredients. 2 pinch. Pero depende po sa inyo gaano ka-alat yung panlasa nyo. Pagkatapos, syempre, ano pa ba? Edi ang ating black pepper. Okay. Okay lang po yan kung may itim-itim. Black pepper talaga ang pampasarap. Okay. Nagbabago na yung amoy niya. Talagang mas sumasarap siya. Pagkatapos, ilalagay na po natin ang ating mashed garlic. Bakit po nahuli ang garlic? Ayaw po natin kasing masunog ito. Medyo Japanese style po ang niluluto nating fried rice. Kaya medyo nasa kalagitnaan po, nasa hulihan yung garlic. Pero yung garlic naman po, mash na yon. Kaya mas maamoy po yun at masasarap pa po yung sinangag natin. Susunod na po natin ang syempre, ano pa ba? Medyo social po ang sinangag natin. Lalagyan natin ng butter. Kung ayaw niya naman pwede, pero ito talaga yung nagpapasarap dyan. Okay. Any butter po, wag lang po yung maalat. Ito yung unsalted butter lang po. Sa iba, pwedeng margarine, pero butter po para medyo social tayo, no? Pagkatapos po, haluin natin mabuti kasi natutunaw pa lang yung butter natin. Babago yung kulay dahil po sa butter nating ginamit. Susunod po natin ang scallions or pwede na po spring onion. Medyo social pang po ito, malalaki kasi. Yan po yung nabili namin. Pwede rin na spring onion. O dahon ng sibuyas. Yan. Diba? Ganda na po. Yan. O, masarap na. Haluin. Dahan-dahan lang po kasi yung kanin natin. Diba? Iniingatan natin lagi yung kanin. The kanin is life. Haluin. Wow, ang bango. Susunod po natin ang, syempre ano pa ba, pakulayan natin ng konti at palasahan ng ating soy sauce, toyo. Kahit anong toyo po yan, pwede. Syempre, nagmumukhang chow fan na siya, pero ibang version po ito. Masarap talaga to. San pa ba? Hindi sa kusina ko lang. Hindi, nasa sala po kami nagluluto. Sala lang po ito.
Nagsasanay pa nga po ako dito sa stove na ito. Kasi minsan nasusunog. Sanay lang po ako sa kalan. Sanayan lang po. Pati sa pagsasalita, sanay na po. Ito po, ngayon ay, syempre, imimix po natin na maayos para yung kulay mag-balance at yung lasa. Hindi po dapat madurog ang ating kanin. Tandaan, kanin is life. Okay? Yan. Lalakasan po natin ng konti yung apoy. Para yung moisture, magdadry na yung konti yung ating sinangag. Ayaw naman po nating magmukhang lugaw ang ating sinangag. Ngayon po, lalagyan natin ng yayamanin. May mumurahin naman po nito. Sesame oil. Wala pang sponsor. Hindi ko papakita yung pangalan na 1 teaspoon lang po. Yung sesame oil po, iba po kasi yung dating niya. Ito po yung nagpapabango talaga. Papasarap. Kadalasan po ito sa mga Korean and Japanese cuisine. Pero ba't hindi po natin subukan? Mura lang naman po siya. Haluin mabuti. Nangangamoy Korean style na. Kasi po, yung sesame oil natin. Timplados na. Konting oras na lang po para matanggal lang po yung moisture ng ating mga vegetables. English yun. At, syempre, ang chicken natin. Hindi pwedeng madry. Konting oras lang po. Ay maluluto na ito. Po. Kita nyo po, buo-buo pa talaga yung rice natin. Kaya gumamit po ako ng bamboo. Kasi, mas maganda pong gamitin ito kahit sa baking, pagbe-bake, pagluluto, at syempre sa mga non-stick para hindi magasgas ang inyong kawali. Kahit mumurahin, ingatan yan. Ito po, matatapos na ang ating sinangag. All in one. Kapag sinangag, nandyan na ang ulam. Alam na. Sandok pa more. Kakain na po ba tayo? Wait lang anak. Diyan ka lang. Naamoy mo na ba ito? Naamoy mo na siguro ang ating sinangag. Sumisilip na po ang aking anak. Okay? Kita nyo naman po. Tapos na ang ating sinangag. Ganyang kadali. Magsasali na po tayo sa ating sosyaling lalagyan ng ating sinangag. Mumurahin lang po yan. Ang sosyalin po yung sinangag natin. Japanese version po. Ito po ang ating sinangag.